guys, welcome back to my YouTube channel. So yeah, iba ang setup natin today because today, by the way, good morning. Today I'm here sa office. Ayun, so I'm going to do another vlog today. So if you are interested, just keep on watching. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So today it's June 12. Happy Independence Day sa Philippines. So basically today, as you can see sa background ko, iba ang background ko today kasi nandito ako sa office today. So I decided to make another vlog kasi pamatay oras. Kasi mamayang hapon pa kami uwi. So, basically, gagawa lang ako ng simple vlog today para i-share yung mga bagay-bagay na na-realize ko lately. And, yeah. So, without further ado, let's start. By the way, guys, disclaimer lang. Hindi ako psychiatrist. I'm not a professional psychiatrist, but syempre, napag-aralan namin to nung college. Isa sa subject namin nung college, under nursing subject, meron kaming psych subject. So basically, we tackle different things about how to deal with stress, how to deal with anxiety, how to deal with depression and everything. So, ayan na. So, at least naman may kahit papano may like knowledge akong kaunti about this thing na i-discuss natin today. So, yun. So, nag-float ako nung tinanong ko yung mga friends ko, close friends ko, kung ano nga ba yung mga questions na unusual na pwede palang makapag-lead sa isang tao to open up sa'yo. Like right now, we're experiencing COVID-19, pandemic COVID-19, and sobrang naapektuhan ng pandemic na ito ang ating lifestyle, mas lalo na sa trabaho, emotional, na apektuhan rin tayo. So, yun. So, paano nga ba tayo, or ano nga ba yung mga unusual questions na pwede nyong tanungin sa mga kakilala nyo na pwede pala siyang makapag-lead to a certain point sa isang person para makapag-open up sa nafe-feel niya or na napagdadaanan niya. So, yan. So, tinanong ko nga yung mga friends ko since high school, my cousin, and yung friends kong komportable akong tanungin about sa thing na to. So, yeah. Thank you. By the way, thank you very much sa friend ko na si Dr. Lyndelle Gumiran. Thank you so much for answering my question. Alam kong busy ka ngayon as a frontliner. Ingat ka and I'll see you soon. And thank you also kay Brethren, my friend since high school. Silang dalawa, friends ko sila since high school. And thank you also kay Teacher Almira, Clarice. Thank you for answering also. And for responding sa mga kakulitan ko. And thank you also kay Kat. Ayan, thank you for answering also. And lastly, sa pinsan ko. Sa aking pinsan na si Dawn. By the way, guys, she's also a blogger. Yes, and I'll put her channel here. Yeah. Please subscribe to her channel as well. Thank you. So, yeah. Start na natin. So, first of all,
sa lahat ng mga questions na pinadala nila, unusual questions na pwede nyo, like, hindi nyo ina-expect na makakapag-lead pala to a certain person or sa isang tao to open up about sa napagdadaanan nila. So, ang first question na magkakaparehas silang sinend sa akin is, I'll just give 3, okay? Ang first question is, yung question na, kamusta ka na? How are you? Yung kamusta ka na or how are you? Yes, nakakapag-lead siya sa isang person to open up sa napagdadaanan niya or na-feel niya. Siyempre, pag tinanong mo yung isang tao na, kamusta ka na or how are you? Hindi mo ba ma-feel na, wow, may care yung taong to sa akin. Tinatanong niya kung kamusta ako, kung anong na-feel ko ngayon, kung sad ba, or depressed, gano'n. Siyempre, makakapag-lead yung question na yan na, kamusta ka na, or how are you? It leads na masasagot yun ng tao, tapos masasabi niyang, malungkot ako ngayon kasi bla bla bla. Or masaya ako kasi bla bla bla. Or may pinagdadaanan ako kasi ganito. So, yun. Pag tinanong mo yung tanong na to, tiyak na hindi lang gagaan yung feeling mo, pero at least gumaan rin yung feeling nung kausap mo kasi natanong mo nga yung tanong na to. And next one, we have number 2 na pare-pareha silang question na binigay ay yung nakatulog ka ba ng maayos? Or did you sleep well last night? Pag tinanong mo yun sa isang tao, syempre, parang dun mo, kung ano yung sagot niya, like, hindi ako nakatulog kasi may gumugulo sa isip ko. Yun, makakapag-lead rin yun ng etong tanong na to, makakapag-lead rin para makapag-open up ang isang taong may pinagdadaanan sa life niya. And, masashare niya, like, hindi siya pwede niyang sagutan na, hindi ako nakatulog na maayos kasi may iniisip ako, may bumabagabag sa kalooban ko, ganon. So, yun, isa rin yan, isang question rin na unusual question na pwede mong tanungin sa mga kakilala mo para which leads na, a question which can lead to a certain person to open up sa'yo. And lastly, number 3 question, last but not the least is question na ito. Yeah, nung nabasa ko rin parang, ay oo nga, pwede rin ito. Pwedeng question rin to para makapag-lead sa isang tao to open up. Yung kumain ka na ba? Yan. Kumain ka na ba? Bakit kumain ka na ba? Kasi 'di ba, usually yung mga depressed person, hindi sila nakakakain ng maayos. Ini-skip nila yung meal nila dahil nga may pinagdadaanan sila. Yung walang gana sa pagkain, ganon. So, pag natanong mo yan sa isang tao, pwede niyang sabihin na hindi pa kasi wala akong gana. Ba't wala akong gana? And yun, pwede mong tanungin ng mga susunod na question. So, basically, pwede nga siyang question para mag-lead sa isang tao na may pinagdadaanan to open up sa'yo. So, ito yung 3 basic unusual question na pwede mong tanungin sa isang tao para makapag-open up ang isang tao sa'yo. So, yan lang. Thank you guys for watching my vlog. Sorry kung napapatingin ako sa ibang direction kasi may bintana sa harapan ko. Ayan nga. Sorry. Thank you guys for watching my vlog for today. And if you haven't yet subscribed to my YouTube channel, please click the subscribe button, please. And like, comment, and share
And comment down kung ano pang vlogs or videos ang gusto nyong makita sa channel ko para gawin ko sa mga susunod na araw na may time pa talaga ako. And yeah, don't forget to click the notification bell para updated ka sa mga future vlogs ko. Thank you very much for watching my vlog. I hope you learned something dito sa simple vlog ko about depression or unusual questions that you can ask sa isang taong may pinagdadaanan. Thank you so much, Kapun ka.